What's up guys, for today's video mangunguray kami. Kasama ko si Hunter Paul ng pagbabalik ng naunang ka-hunter Making. Ito gamit namin mga kanter. Konti na lang. Hunter Brian guys, stay tuned. Ito na lang oh. Batik. Oo, dude. Bago po ka Punta kami mag-trap mga hunter. Tapos ano, papantahan kita nyo. medyo stop po. Ang lang taon pa. Ayan mga hunter, konti lang yung trap namin ngayon. Kasi wala na yung iba. Ewan namin kung sinong kumuha. Pero salitan na lang yung pag-trap namin. Trap namin pandaw, tapos trap namin ulit mamaya. Niwamog pa iso niya. Tadata. Taman. Ay. Ganarn. Yun. Oh, butas oh. Oh, Laki. dawan. Hawakan mo nga counter. Kasi dalawa yung pinagbutasan mo. Oo, ito mga kanter. Dalawa oh. Kape. Ketemu. Dalawa garod. Dalawa. Ganun. Laki mga kanter. Trapan natin mga counter. Ito yung ginagamit namin pan-trap. Lambat. Basic trap mga counter. So bali ang gawin natin, yan, dalawang trap na lang. Hindi, isa lang pala. Pero dalawa yung mga lalagyan. Diba? Kanda. Basic na basic lang. Yan. Ito. Ay! Parang nahihirapan si kanter Brian ah. Yan, tara. Oh, tara mga kanter. Ito, dadaan muna kami dito sa may Waig, Pasig. Oh, Pasig River. sasama ko kayo mga kanter kung paano tumulay. Oh, ganito lang mga kanter. Oops. Oops. Medyo may tinik-tinik pa. Tignan nyo naman talaga mga kanter. Oh. Tignan nyo. Wow. May tinik-tinik pa. Atya. Tignan nyo si kanter Brian oh. Ayun oh. Ala Tarzan. Oy! Ito. Hanap tayo ng mga butas mga kanter dito. Pilinta pala kita dadakkel. Yan, nagtarap si Hunter. Bibintan to gitan. Kani dakkel. Nalawa. Yun oh. Tapan ni Hunter pa yung malaki. Medyo may amoy yung ano. Trap mga Hunter. Ano gapon nata? Dati trap. Nagtapin niyo. Ay dati. Sopa niya. Yan, nagtatrap si Hunter po. Yan. Ganyan lang yan oh. Yun oh. Basic trap. Trap ko to. Ay, yan pa oh. Ay, yung dati. Yung putol pala. Tatalin na lang natin dito mga kanter kasi hindi naman ito makakataas. Papandawin natin after 30 minutes bago maluto yung kanin natin. Tara, hanap pa tayo ng butas. Ayan mga Hunter, babalikan ko kayo namin. Ay, babalikan kayo namin. May trap pa dyan oh. Mamaya pag nakatrap kami lahat para mabilisan lang mga Hunter. Dalawa kami trap ni Hunter. Nakita ito? Ayan, dumating na si Hunter Joey. Ano? Oh, Hunter. pagod. Nagbasi ata trap. Okay.
May kuray dito mga hunter, naghuhukay. Kunin natin. Ha? Agkalkale. Agkalkale. Nagkalkale pa lang. Oh. Tani. Yan na guys. Dato. Guys. Dato. Munog ata. Ganaman. Video ka. Yung guys, kuray. Kuray ko. Apay. Apay inulim. Dakol pa yan eh. Sino nagsudal si Kayo? Si! It's a big one. Naghuhukay siya mga hunter. So guys, kuray. Kuray. Nay, Yo, nay, malaki pa, tanang oh. mga maipit ka. Malaki pa. Apay. Agkalkale. Malaki pa. Pinagkuha man ay tabulong ni Papa mo. Uy. Gamarot pa siya guys. Oh. Dumarot na tayo. Oh, malaki-laki. Oh. Ha. So guys, oh. Kalog. Kalog sila. Dupo pa lang si Mong. Dupo pa lang. Yan mga hunter, tapos namin mag-trap. Kakain kami ng nyog. Yan yung panungkit. Tapos yun yung panungkit trade. Tignan nyo yung nakuha namin sa daanan mga hunter. Lumot siya nga mga kaptig. Crab. Dala si Dante yan ay niya. Uy, ulam. Ado pa yung jibag ni Making. Sa pala taga Marong, tao, sa Tudain. Ado yung jibag ni Making. Nagkikabit diya, tinala. Uy. Tignan nyo yung cake namin mga hunter oh. Hoy! Hoy! Pirtada cake! Oh! Tignan nyo guys, ang laking hermit crab. Umang ng dagat, ng bantay. Hermit crab. Inipit na ang tsinelas. Bukuman Japon. Oh. Napakalaking hermit crab oh. Uy, coconut crab. Ups! Maipit ako. Magtupay niya. Uy, si kanang tali mong joy. Hermit crab. Nay! Naalan! Matulog pa. Hermit crabs. Ito ay video ko lang. Pewa rin. Oh, Sabaw. Ay, talaga. So, ayan mga hunter, wala pa kaming nakukuha yan. Namamasyal muna kami mga hunter. Tignan nyo dito ah. Magandang view dito. Na-explore namin. Na-explore namin yung bundok mga hunter. Yo! I love you. Hindi kong piyolo ata ni napanan na. Ha? Pananda? Ako. Nagpagpagpawas ka. Yo! Napakataas! Mamamatay ka dyan. Lumuhong batok mga under. Jay, amo ata dalan dito. Tignan lang namin yung andyan mga under. Sama kayo sa mga view. I love you ka-hunter. I love you. Hey! Tignan natin yung view dito mga ka-hunter.
Apay na pananda. Tama ba? Ay, the Jida ni. Jenny. What's up guys? Tap dak. Here we go, Kanter. Mamasyal na lang tayo. Tap dak. Yo! This is it, Pansit. Hirap yung daan. Pero solid yung view. Oh. See the view. In the sky is the view. I love you. Oh. Oh. Wow, green lantern. This is the view of a view. Oh. What's up, Doc? Ay. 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 Sup, Doc? Ano bang kinukuha nyo? Pagliwli ka mang Joy? Ha? Yan pa mo? Yung dalawa ko, nagpipicturan sila ko. Sige. Yo! Tinay lambot, tinay! Hey! Toy! Yo! Ay, yo! Tignan niyo yung yo! Ay, yo! Oh. Pero mahangin kaya ano, ganyan yung kulay ng ano, tubig, parang chocolate na ano pala, tamang timpla. Tamang timpla. Sup, Doc? Oy, what's up, Doc? Yo! Hangin pa, yo! Picture man yan. Hindi, masay. Video man daw ako. May date. Karami doon music na. Ha? Karami doon. Bijuk-bijuk, Jay. Ayo! Mulai. Aja bang, saya bang. Uli ato naman. Diyos, marigaya ni Piolo daw. Pagdiretso. Diyos, oh! Marigaya tayo mo lang. Hey! Matay ka ta. Marigay! Grabe dito. Nah, gaya ng ano. Ito yung dinahanap namin para lang manguha ng koray, mga hunter. Yan, bundok na yan. Tapos yung bundok na to. Yung bundok na yan. Tapos may isa pa doon sa kabila. Pero walang kuha. Yo. Yan, talagang walang hulay, mga kanter. Buti na lang daw may pag-asang Piolo. Masay. Ay. Okay guys, uwi na kami, wala talagang nakuha. Soko na kami. Ayan oh. Hugas, plato. Hugas na ng maitim. Ano sila pag-uhugasan ni Piolo kila kasta? Saman? Nag-gym mama. Til. Napakita ba?
Lug na. Awalan Hugas. Hugas pinggan. Analingin mo. Log yun yung panggal doon. Street Ilote Vlog. May mo dapat pilbras mo. Dating sundalo, kaya ganyan mga kanter. Dati kay Ugbo, dati kay Ugbo. Tinilawan mo pa ilan. Itublin yun to kasi dyan. Dapat taki. Dapat taki. Bakit tangom nung diwi? Oral. Terus, pasin nyo. Pasi. Ang tinawan dahil. Tatangay. Ano tinawan? May nawala ro dahil. Tublin daw pala pag inaw man. Ape, umulang ka din ang adya.